May dalawang young chess prodigy po na nagpahirap kay Magnus Carlsen nung nakaraang PD World Cup. Unang-una po dyan, ito pong si Vincent K. Mer. Tinalo si Magnus sa standard event. Nag-iisang talo ni Magnus yon. Buti nakabawi game number 2. Muntik ng malaglag eh. Nung napunta po sila sa tie break, ako po, pa din si Magnus umabot ng anim na laro bago natapos sa kulapan. In the end, panalo pa rin si Magnus. Ngayon, may isa pa. Nakalaban niya sa finals. Walang iba kundi si Grandmaster Pragnananda. Tinalo si Hikaru, tinalo si Fabiano Caru at isusunod pa ata si Magnus pero natabla yung dalawang standard game at tinalo lang ni Magnus sa rapid tie break. Ngayon, ang matindi dito, magkalaban yung dalawang batang ito sa Tata Steel Chess India Rapid and Blitz 2023. Yearly po itong tournament, madalas kasali dyan sila Westfield, sila Icaro. But this year, wala po sila. Ito ang lineup. Eto po, may dalawang division eh. Women's division, ayan yung lineup na tapos na. Kasali yung mga malalakas na player ng ibang bansa. Ang nag-champion dyan, yung pinakamababa rating, ayan yung Divya. Pero sa open division, ito po yung kasali. Si MBL, Noderbeck, Alexander Krishuk, Vincent Kamer, si Rajabov, o si Bidit, Pentala Hari Krishna, Pragnananda, Arjun Eregaisi, at Gukesh. Mostly mga Indian. Pero anjan yung mga malalakasin, MBL, Noderbeck. Krishok sa Vincent Kamer at uh, Raja po, no? so yan po ang lineup at eto na nga sa round number 3 po ng rapid event ang time control dyan 25 plus 10 seconds increment over the board po ito ginaganap ngayon sa Calcutta India magkalaban si Pragnananda at Vincent Kamer at yung laban po nila opening pa lang ang gulo na ano ba ang nangyari silipin po natin sa game po na to, white po si Pragnananda, nag knight F3. Ready lang na sinagot ng knight F6, nag G3. Kamer naman, nag C5 agad, nag Bishop G2, and then nag knight C6. Pagka knight C6, nag C4 naging English opening na may pagkasimerika lalo na po pag nag G6 yan pero Vincent Kamer dini 5 agad yan yung mainline eh. so kinapture po yan and then binawi ng kabayo tapos nag night C3 lang si Pagnananda and then tumira lang ng G6 ito pong si Kamer no? medyo kakabang ka ng konti kasi may mga discovery idea pero wag kayo magalala kasi once it takes yan yung night ang talon lang gedli para depensahan kasi hindi pa nakakastling eh. Kaya nga kadalasan dito, ang ginagawa po ng white, nagkakasling. Yan po yung common. Pero pragnananda, agresibo yung tinira. Queen lang agad sa B3. Pinepressure po yung kabayo na nasa may D5. Ito naman si Vincent Kamer, tumira ng knight lang po sa may B4. Ang tanong, hindi ba coach parang passive yung dating? Ayan, o. Pag nag e kasi, di ba gagalaw? Linya pala yan, nangyari na before. Lahat po yan ay okay pa rin for black dahil may knight A5. O. Pagka knight A5, sang ka pumunta? Yung tira po dito, may tempo harang. Kaya umaatras po yan sa D1 and then saka umaatras knight B6. O, oh, kahit paano na palayo tapos gumanda yung peso doon. Yung knight, may butas po dito nagawa, pwede doon. At uh, according to engine evaluation, equal lang naman. Pero sa totoo lang ako, prepare ko yung black pag ganito. Kasi yung knight B3 idea later on, medyo nakakatakot. Tapos may mga knight D4 pa ata. Anyway, hindi po ginawa ni Prague yung A3. Ibalik po natin doon. Pagkatira kasi ng knight b4, pragnananda tumira ng nobility. Siya po ay nag knight e4. Matindi yung knight e4, no? Nakakabigla, instead po kasi nasipain yung kabayo. Aba, inataki agad yung c5 na po. Inatake. Eh. Kung saan si Vincent Camero isip siya dito. At ang ginawa niya, mabibigla din kayo. Eh. Kasi parang iisipin mo, depensahan natin yan. Ewan ko kung paano. Pwede dito, pwede dito, pwede dito. Basta didepensahan mo. Inatake. Eh. Kaso, sabi ni Vincent Camero, wala akong pakialam dyan. Pon lang yan. Bishop g7 lang. Nag-isip ng apat na minuto. Pinakain lang yung c5. Sabi naman ni Prague, aba pinapakain mo sir, titikman ko yan. At kinapture na nga. At pagkakapture, sinundan lang ni Vincent Kimer ng Queen A5. Hanip yung Queen A5. Inaatake yung kabayo, tinetempohan lang. Nadinipensahan ng Queen C4. Hindi po kasi basta-basta makatalon yung knight. Palace. Dahil may bishop po na ganyan sa yung reyna mo doon. Kaya parsado depensa niyan. Kaso pagka depensa sinipa lang ng pawn na napilitan umatras sa b3. Other square will lose because of bishop e6. Kaya nga po, dyan lang dahil may atake po sa reyna. Kaya si Vincent Kamer, nag-queen a6 lang inatras grabe opening pa lang ito tingnan nyo yung oras nila nangalahati na. no so hinahamon yung reyna kung saan pag kinapture mo bishop takes ayun grabe development may threat pa dito so one pawn down ka man sa ngayon grabe po yung development na nakuha unlike po kay Pragnananda, medyo hirap pang lumabas yung pyesa. Kasi nga ng bishop po. Oh. Di basta-basta makagalaw to later on. Anyway, ang ginawa ni Prag talagang ginugulo. Instead of capturing, moving the queen away, nag knight lang sa E5. Pinakain yung kabayo, mga sir pinakain. Anong meron muna pag kinapture yan, el libre yan. Binuksan po yung bishop, may capture doon. Ayun, may bawi. Eh. Tapos mapuport pa yung rock sa king. Yun ang kanyang idea. Kaya hindi magalaw yung kabayo na yan. At yung kabayo po na yan sa E5, dumidepensa yan sa Reyna. Kaya nga si Kamer, nag-queen take c na lang. Siyempre, binawi ng kabayo. Yun po yung purpose ng knight E5 talaga. Ito defend the queen. Ngayon, ang tanong, coach, wala bang talon check? Meron. Kaso lalapitan ka lang. Pagka takes mo dito, may bishop takes c6. Walang depensa yung kabay sa c6. Kaya hindi pa pwedeng gawin yon Ang ginawa po ni Vincent Kamer, nagbishop e6 lang. Attacking the knight. Na dinepensahan ng d3. Tapos nag rook c8 lang. Ayan na po. Pwede na ito. Parating na po yung Night C2, kaya kinaslingan lang ni Prag na nanda. So sa ngayon po, one pawn up pa rin si Prag. Ang problema niya, hindi po siya maka-develop. Especially itong bishop na to. Kailangan ilabas niya yan eh. Kaso tuwing lalabas yan, matitikman po yung pawn sa may B2. Yun po yung problema ni Prake. So, one po na, pero delay ang development. Anyway, dito po ang sinasuggest ng engine, mag knight C2. Pagka rock move, knight D4. Ang lakas daw ng pwedeng atake. May mga pressure doon, no? Pero si Vincent Kamer, hindi po tinira yun. Eh. Ang ginawa niya po, nag B5. Yan po yung third best move. Hindi yan yung best move. Hindi daw ganong kaganda. Kasi pagka knight E3, na-prevent na yung knight C2 na prevent yung knight c2 pero ano bang idea dyan ni Vincent Kamer kaya niya po sinipa yung kabayo para talagang hindi makagalaw itong bishop dahil lagi may capture sa may b2 at pagka knight e3 nga nagcasting lang si Vincent Kamer nag dito parin pa rin si Pragnananda ibalik natin no? wala pang ibang tira wala eh hindi naman pwede ito babagsak pa rin no? Oh, kaya sabi niya eh alang namang alagaan ko pa yung pawn na hindi makalabas pesa ko. Nagbishop d 2 at bishop takes B2, rook B1 and then bishop G7 at sinasabi goods pa nga daw ito kay Pragnananda. Kasi nabalik niya man yung pawn eh nag-okay yung development niya. Ang gagawin niya lang daw po ay magro rook C1 better na daw po sa white. Tapos ang threat kasi niyan mag-A3 -e babagsak yung C6 na kabayo. Ang problema, nagkamali ng sequence si Prag. Inuna niya po yung A3. At pagka A3, tumira po ng Knight A2. O, nakapasok pa. Dahil meron pong ganito. Wala na pong Rook C1. No? Nabantayan ng kabayo. Yun ang naging problema. At sabi ng engine, equal lang. Pero ang matindi, tingnan niyo yung oras ng dalawa. 3 minutes po si Kamer. 47 seconds na lang si Prag nananda. Ang increment nito, 10 seconds per move lang. Ha? So, tingnan natin kung ano mangyayari. nag c5 si po si Prag. Inatake yung bishop. nag d4 lang. Counterplay sa may e2. Na hindi pinansin ni Prag. nag takes e6 lang. Kaso, kinapture lang ng punyan. Bon. Eh. At sabi ng engine, lamang na daw bigla ang itim. May pressure po sa E2. Kailangan dipensahan. Rook FE1. Knight C3. Ayan na po. Inatake yung, yung Torres. Saka po ang persado. Capture rin yan. Rook C3. At lamang talaga ang item. Bakit lamang? Grabe po kasi yung pass po na paparating. Ayan o. So nag-rook A1. Para dipensahan yung po A5. Nag-bishop E4. A4 lang. Bakit po? Para mas stack yan dyan. Pe-pressure rin yan eh. May mga idea po na pwede later on, no? Bishop E5, Bishop dito, 2 knight Pressure pa. Ang ginawa po na group A2, na group FC8 nag king g2 nag bishop e5 na nga ayan na nag rook e1 nag king g7 inactivate lang yung king nag h4 nag bishop d6 at ayun papabagsakin talaga yung pawn no ang ginawa po nag h5 king option lang huwag kang magulo nag knight d1 rook c2 hinamon yung torre nag rook take c2 knight take c2 and then rook a2 kinapture yung pawn at dalawang malinis na pass pawn yan do mababa pareho oras nila 19 seconds si 20 24 si Kemer tingnan natin kung ano mangyayari yan nag d4 si Prag B4 tinulak at mali daw no? Ibalik natin Ang pinakasimple daw Knight C4 Saka mo itulak yung A Itulak mo yung B Tuloy tuloy mga sir Kaso Nag B4 eh Walang oras eh Nag Knight B2 tuloy Ayun na pressure yung A4 Nag B3 Nag Rook A1 And then napilita na lang Mag Knight sa B5 Umatras Binigay po yung A4 pawn Pero may bawi sa D4 winning pa rin pero kanina mas madali dalawang paspon eh anyway may paspon pa rin siya ang ginawa po ni Prag nag e3 hitting the night na mali daw po kasi may night c2 ayan oh. so hindi po makapture ito dahil pagka takes mo, kahit dipensahan mo, may bishop a3. Ang bilis po ng panalo noon. Kaya ang ginawa ni prag nag-rook doon eh. Kaso, rook lang sa may c4. Oh, grabe, di ma Napilitan ibigay. Ayan. At ito po yung one piece up. Tuloy na lang natin. Pinalit po yung tore. Nag-knight sa e4, knight d5, knight g5. One piece up, malinis eh, no? So, nag-knight c7, depending the pawn. Nag-king h3, king g6, knight f3, knight d5 nag knight 4 king f7, tumira po ng knight f3, nag e5 lang at prag na hindi na kinaya, nagresign na. Isang piyesa po eh. Dadaan-dahanin lang yan. Ayan, pinaganda lang yung posisyon ng kabayo. Tapos itutulak to. Tapos yung bishop lilipat siguro dito. And then eventually activate the king. Uh, wow, madali na yan. It's just a matter of technique na pag one piece up, kaya-kaya na nila. Bago ko po yung video, pakita ko lang po yung standing after round 6. No? Ito po yung standing after round 6. Ayan. So, leading po si MBL with 4.5. Tapos, Rajabo, 4 points. Pragnananda, 3. Bidit, 3. Grishuk, 3. Gukesh 3 tapos Abdul Satorov 2.5 Eri Gaisi 2.5 si, si Kamer 2.5 lang din no. So medyo nahirapan na ano bang nangyari sa kanya. Ah natalo kay MBL sa kay Abdul Satorov. Si Pragnananda si Liping ko nga bakit 3 lang siya. Ang talo niya po kay Hari Krishna sa kay Kamer tapos tabla MBL kay Grishok. Okay, so si MBL naman, wala pang talo. Tinalo niya si Kamer, sa si Bidit, at si Abdo Satorob. So yan po yung standing so far after 6 rounds. May tatlong rounds pa po ng Rapid. And then after Rapid, 18 rounds of Blitz. Yan po yung mangyayari. Anyway, muli ito po yung Coach P. Master Daniel Kauso. Hanggang sa muli pong pagkikita. Bless po sa inyong lahat mga kabiyahe. Maraming salamat sa support. Bye-bye po. -bye, That little mouse, cause I'm an albatross.